Deng paralan ning gustong pamanalaga ang pamagpakilalang ba yung teknolohiya king pamagbreed para kareng small breeders dareng manok ing tiro na naman king meganap ang metong exhibit king San Fernando ay ning balita ng Jane Argoso. Metong yakaring mayayakit at darago la industriya ngeni ing pamagbreed manok. Pauliniti, metong yakaring mayayakit at darago la industriya ngeni ing pamagbreed manok. Pauliniti, inumpisa ng Mayor Edwin Santiago at ng lokal na gobyerno, keti ing aduang aldong exhibit a kinilalang Farmers Link Expo, aganapan king Heroes Hall, keting syudad San Fernando. Layo ning mesabing exhibition ing ituro ing istong paralan ning pamagbreed at ipakit ring makabayong teknolohiya para mitas ing kebaluan daring bayong breeders, bang makasabe king dadago la industriya ning pamagmanok. Agpangkang Benarito Aldana, metong karing organizers na memunto king Farmers League. May gumpisaing programa baduang 2014, abalaos ng yening sasagawa balang banwa. Metong yay Randy Aguilar, na apulong banwa ng mag-alagang manok, ing mikyabe king exhibition. At para kaya, metong yung maragula sawop ing makaniting programa karela. Madagulya sawop king Farm Expo ngayon, no? Meron hindi na lang chance di mga lating breeder na makasaling paborito ng manok karelang paboritong idol para at least breeding karelang breeding. Metong ya engineer Honey Yu, king tinagon king mesabing exhibition. Namin nyambut ng aduang world champion king mega na pakapapalyari pamo na world slasher competition at mimiyeng mensahe karing magbalak magbreed manok. I-suggest ko lang sa inyo na kumuha na tayo ng maayos na materyales sa umpisa ng ating breeding. Kasi huwag nating isiping medyo mataas ang presyo ng tamang breeding materials. Ang isipin natin, mas malaki at mas mahal. Ngayon, napakamahal ng feeds, napakamahal ng mga medicines. So, yung panahon natin na aksehin kung mag-breed tayo ng hindi natin alam o hindi rin natin mahilaban sa magandang labanan, hindi rin natin sila mabebenta kung gusto rin natin magbenta in the future kung ang materials natin ginagamit hindi maayos. So sana although medyo mabigat ng konti yung starting na gumamit tayo ng maayos na materials, pero in the future mas pakikinabangan natin. Amuyutan na nomang Aldana na munta at bisita kay exhibition isagawa ang Sabado, November 24. Sa lahat po ng mga nag-aalaga ng manok, lalo na po yung mga membro natin sa tribo, sana po iniimbitan namin kayo, mamasyal kayo dito sa Farmlink hanggang bukas po ito. At meron po tayong game fowl show, yung tinatawag na Best in Color. Kung meron kayong manok na magandang puti, magandang red, magandang dome, magandang gray, malaki po ang premyong naghihintay para sa inyo. Ako po'y Jane Argoso para kay News Force Pampanga, balitang tutuking Belen Susuyo.